Magandang araw po mga kababayan ko dyan sa Pilipinas. May maganda po akong ibabalita para sa inyo. Before that, kailangan po namin ang inyong suporta na ma-reach natin ang 2,500 subscriber sa ating channel. The contest is still going on. Sa darating na April 5 at 10 a.m. Eastern Standard Time, during our workshop, i-a-announce po namin ang mananalo sa contest sa araw ding iyon kung mahit natin ang 2,500 subscriber. Mahal kong mga kababayan, magtulungan po tayo. Ibahagi niyo po ang magandang balita na ito sa inyong mga kapamilya at kaibigan. To subscribe to our channel. Tandaan po natin, para makasali sa contest na ito, kailangan po na i-like, comment, share, and subscribe to our channel. Sa maswerteng mapipili ay makakatanggap ng $200. Ito po ay napakagandang pagkakataon. Huwag po nating palagpasin. Ang inyong suporta ay napakahalaga po sa amin. We can achieve this and let's make it happen. Maraming salamat po.